Hello guys! Ayan, good morning sa inyong lahat. Ito na nga yung pinapromise ko sa inyo guys na ating munting vlog or mini vlog kung sa TikTok pa. Pero ayan guys, as you can see, yan yung aming yard sa ngayon. And as you can see guys, ayun, ganun pa rin. Konti na lang yung mga manok namin. And of course, may mga dinagdag kami na mga alaga naming kambing. Ayan, di ba? Na-mention ko yan sa aking live kagabi. So, eto tayo ngayon nandito sa labas or sa likod ng aming bahay. Ayan, nandyan yung aso ko na si Gianna. And of course, yung aking mga makukulit na pamangkin. Ayan, i-flex ko lang yan. Gusto ko yan mag-hi sila sa akin pero dead ma sila. So, ayan, proceed tayo kasi magpapadede ako guys ng aming mga bagong kambing sa yard. Ayan, eto, chine-check ko kung medyo mainit na ba, and unfortunately hindi ko pa na-on pala yung apoy. So ayan, and magmi-mix tayo ng kanilang gatas kasi pinapadede ko kasi yung dalawa naming kambing guys kasi nakakaawa yung nanay, 'di ba? Alam naman natin na mas mahirap 'yun. So ayan, nag-prepare na ako dyan guys ng mga gatas na lalagyan ko ng hot water later. But before that, yes of course, habang nagpapainit tayo, kailangan din talaga guys na naka-toothbrush at nakahilamos na rin tayo, 'di ba? Hindi lang yung ating kambing or mga alaga yung pine-prepare din natin. So of course, tayo rin na mga owner, yung sarili natin, 'di ba? Okay lang yan guys kahit wala pa tayong ligo. Ganyan naman talaga kapag morning. So ayun, balik tayo sa ginagawa natin. Ayan guys, kumulo na, and of course papatayin natin yan kung ayaw nating mag-aksaya ng ating gas. And that's me again, preparing or nilalagyan ko na ng gatas. I mean ng water pala, yung ating bottle. Ayan. So ayan guys, after that nilalagyan ko rin yan ng cold water of course para mabalance and mainom agad ng aking mga kambing. And eventually, ayun, bagsak yung ating camera. So ayan guys, nagbibihis na muna ako bago ako bumababa sa aming yard kasi nga kailangan ko yan para prepare na rin ako na magkuha sa kanila or magdala sa kanila dun sa area na pinaglalagyan namin. And ayan, okay na. And eto naman yung aming bottle kanina or yung milk na tinimpla ko kanina guys. Ayan, naghihintay na yung iba. O diba, struggle is real kasi ako lang yung mag-isa guys. And ayan yung itsura ng aming terrace guys. Naging kulungan na nila kasi pinagtatambayan nila yan guys every morning. And that's our milk again. Ayan, nilagay ko lang sa ibabaw kasi andyan yung pinapadede ko na mga maliliit guys na kambing. Kailangan ko yung ibilad yan, yung mga pangpunas na yan. Kasi yan yung ginagamit ko kung minsan. Syempre, may mga tulo or mga kailangan na punasan. Ayan, and yan yung dalawa guys na kambing. Kailangan ko yan silang padidiin. And meron tayong isang intruder na gusto ring uminom. And eto, and here's our first contestant of the day guys. Ayan, pinapainom ko yan. Isa yung lalaki guys na kambing. Dalawa kasi sila, and kaya pinapadede ko talaga sila guys para mas mapunan din yung pagkukulang kasi alam naman natin kapag dalawa yung anak or yung kambing, much better talaga na mabigyan sila ng milk para nga mas may additional sila na nourishment sa kanilang katawan. Ayan yung isa guys na malaki na. Actually yan yung first kambing ko na naalagaan na nandito na sa yard. So, ayan guys, ayan naman yung ating next na kambing na pinapainom. So, ayan guys, nilipat ko lang yung aking camera kasi gustong puntahan yung aking kambing. And ang kukulit na nila, ayan guys, so as you can see, ayan, habang nilalagyan ko pa ng milk yung isang bottle is talagang nangungulit na. Ayan, kasi morning yan guys, talagang ganyan yung mga kambing namin. Ayan, so padede ulit tayo, and ayun, nilagay ko lang sa kabila or niligpit ko lang para makita nyo naman din yung gagawa ko dito sa aming yard. So ayan, padede ulit tayo, and nauubos nila yan guys. Each kambing is 2 bottle niyan nung pinagdedean nila ngayon. Siguro nasa around 200 ml to 250 ml bawat bottle. So ganun karami na yung mga nakukonsume nila na bottle. So any ideas guys, please do comment down below kung ano pa yung mga mas better magandang gawin sa pag-aalaga ng mga kambing. So as of now, ayan lang muna, kumbaga puro datas lang yung mga ginagather namin. And ayan, another angle nung ating makulit na intruder. Ayan guys, malaki na yan siya, nasa around 2 to 3 months or I guess magpo 4 months na rin yan siya. So, yan yung first ever na kambing ko na inalagaan na yung dito sa amin ng anak, kumbaga. O, diba? Tumatay siya, guys. And
chill lang siya na. Chill lang talaga yung dating niya. And yan yung mga iba pa naming kambing. Ayan, as you can see, ang dami-dami nila guys. Ang dami nila dyan na naghihintay na sa akin kasi nga gusto na nilang lumabas. And actually guys, gusto na nila yung magpapastol or pumunta dun sa area na pinaglalagyan ko. And ayun, nakaboots na nga din ako. And ayan, ubos na yung isa. And eto na tayo sa ating kabilang kambing. The intruder herself, I mean himself. Kasi lalaki yan. Ayan, talagang handa siyang dumapa guys. Makainom lang nung ating milk na dinala. So, ayan guys, kapag may sobra, pinapainom ko sa kanya para hindi naman din magtampo yung ating firstborn, di ba? So, ayan, pinapainom ko or pinapaubos ko talaga sa kanya. Though, medyo konti lang yung nabibigay ko, pero okay naman na kasi yan siya. So, kung minsan talaga naghahanap lang siya, so, why not, ibigay ko na lang sa kanya kasi day naman maubos ng ating mga ilang pinapadede noong una na mga kambing. So, ayan, and after this guys, pupunta na tayo sa area na pinagpapalagian namin sa kanila or pinagpapastulan or pinagtatalian kapag morning. So, ayan, ubos agad. So, ayan, konting update sa aming yard tungkol sa mga manok. Ayan yung iba guys, talagang malamig pa kasi umulan kagabi kaya ganyan yung mga itsura nila. But eventually, maiinitan na yan sila guys and magiging okay na yan. Andyan din yung pabo namin pala guys. And ayun yung iba sa kabila or nasa likod banda. At talagang pinakita ko pa sa inyo guys yung mga rugs na nilabahan ko, di ba? So, ayan guys, pupunta na tayo ngayon dun sa aming area na pinagpapastulan ng mga kambing namin. So, nothing special naman guys para sa araw na to. Talagang magpapastulang ako ng mga kambing namin. And thank you for passing by dito sa aming channel. And dito sa ating mini vlog / nagvo-voice over lang ako guys. Para maiba naman din yung ating parang aura ng ating channel. So, ayan, nakikita ko kasi ito guys sa TikTok and tinatry ko lang din. So, nag-explore kasi ako ng mga ibang creative ideas of course kung paano mag-vlog and maghatid sa inyo ng entertainment, di ba? So, ayan yung area guys, yun yung mga ilang mga babae naming manok. Yung isang dyan, ayan, yan is kay tatay yan or sa papa ko yan guys. Talagang pumunta dito sa amin na area and dyan siya lumipad. Aming sira-sira ng bakod guys. So, ayan, we're here na guys sa aming pinagpapastulan ng aming mga kambing. Ayan, ako lang yung sumusunod-sunod sa kanya kasi dun ko to siya ilalagay sa area guys na medyo nalililiman siya. Kasi kapag mainit dito sa amin guys, talagang tagos to the max sa ating mga alaga. So on the way na ako kay partner nito guys kasi dun daw banda may magandang spot. And ayan, patingin-tingin lang sa dinadaanan guys kasi baka may mga ahas. Kasi kung minsan guys, talagang nakakakita kami dito guys and ang dami-dami nila. Pero siguro sa ngayon wala naman na din kasi nga marami na din kasing mga hayop dito guys ngayon na nakalagi and siguro nalilinisan na rin yung area. Kaya din siguro nagsipag-alisan na yung mga ibang hayop guys. So, and ayan nga guys, sa mga naghahanap kay partner, ayan siya. Yan yung kanyang get up sa ngayon guys. O diba? Pareho kaming nakabutas guys kasi kailangan yan. Hirap naman guys kung makasagupa kami ng ahas dito diba? So, ayan yung aming mga kambing guys. And halos lahat sila guys is mga buntis na and thankful kami dahil doon. And nakikita nyo ba yung area na yan guys? Yan, kung gaano yan kalawak. Yan, ayan, nakikita nyo ba ang lahat ng yan? Yes po, hindi yan amin. And lang kami dito, nakikilagay lang din ng mga hayop. Kami namin actually dito guys sa mga nagbabaka, nagkakambing, na dito talaga naglalagay ng mga hayop namin. And thankful din kami sa may-ari ng area na to kasi sa ngayon hindi pa nila ginagamit. And siguro nga, and isa lang ang ibig sabihin nun guys, so pwede pa tayong magpastol ng ating mga hayop dito sa yard na to or dito sa area na to guys. And dun naman banda yung highway guys, medyo malapit lang din. Ayan naman yung dalawang makulit guys na pinadede ko kanina ng milk and ayan, sabak na rin sila sa pagkain ng mga damo. Of course, kailangan nila yan. And yung isang nanay natin and meron din tayong isa dito. So, after naman nito guys, is pumupunta kami dun sa aming baka para i-check din kung okay pa ba yung kanilang kalagayan. Most especially guys, kung hindi ba sila naiinitan kasi kailangan din talaga meron silang sisilungan guys kapag medyo mainit na. And ayan guys, nandito na ako sa bahay ng aking papa. And ayan, pa-vlog-vlog yung mga pamangkin ko. Isang pamangkin ko guys, naglato-lato siya. Yan, hindi ko yan alam kung paano yan gawin guys. Pero try ko yung pag-aralan. Ayan naman yung aking isang pamangkin na
talaga naman ubod ng hilig sa Coke. Ayan, Coke is life para sa kanya. And ayan, vlog is life na rin. Diba? Ang saya-saya niya kasi nga meron siyang Coke tsaka fita. O, kain pa more. Ayan yung isa kong pamangkin guys. O, ang ganda niyang maglato-lato guys. Ako dyan guys, hirap na hirap ako sa paglato-lato. O, diba? O, pasayaw-sayaw, sayaw pa more. Sige, push mo yan. O, paano yun? Paano yung sayaw? And ayan guys, kumakain sila ng saging. Love na love nila yung saging guys. And ayan o, busog na yung kunwari lang yan, pero busog na yan. Ayan naman yung aking isang pamangkin pa guys. Ayan. And of course, yung kanilang saging na kinakain. Ayan, hi Beng, kumusta ka na dyan? Busog ka na ba or hindi pa? Ayan naman yung tatay ko guys. At dahil gustong mag-zumba ni Papa, kaya ayan, kinonect namin yung kanyang phone sa kanyang speaker. And ayan naman siya, pasayaw-sayaw. O gustong gusto niya yung kanta, diba? O, naka-Evo pa na jersey. And ayun lang yung araw ko guys. Again, thank you for watching everyone. For keep on supporting. Be good everybody!